Aba, ano? Without further ado, don't forget to subscribe. And kung may gusto pa kayong look na gusto nyong gawin ko sa next Welcome back to my channel, and for today's video, I will teach you on how I made this look. It's wearable makeup look. And also disclaimer lang po, I am not a pro makeup artist. It's just my hobby. So, before ako mag-start sa aking video, gusto kong i-discuss sa inyo kung ano ba yung video na gagawin ko sa aking channel. So, basically, nakita niyo naman din sa mga previous video ko na puro makeup yung mga pinost kong videos. So, sa susunod ko ng mga video, makakapanood din kayo ng tutorials about sa arts. So, like, mga basic shading, tapos, mga basic din about sa Photoshop and Illustrator. By the way, guys, I'm a graphic designer and an illustrator, so, kaya marunong ako mag-drawing. So, gusto ko lang i-share kung ano yung nalalaman ko about sa pag-drawing. Mga basic lang naman. So, actually, first reason kung bakit ginawa ko yung YouTube account na to is because dahil sa kapatid kong architect. Kasi, halos kasi dun sa mga tutorial niya na napapanood niya sa YouTube is puro English daw. So, hindi niya masyadong maintindihan yung ibang mga techniques about sa drawings. So, malayo yung bahay namin sa bahay ko ngayon. So, before I'm from Arayat, now I'm in Angeles na. So, I'm living with my husband, syempre. So, yun. So, kesa sa pabiyahe-biyahe pa siya papunta sa amin para magpaturo sa akin ng mga drawings. So, gagawa na lang ako ng channel para matuto siya. Para basically yung channel na ito para sa kanya talaga. And para matuto siya mag-drawing and para din dun sa mga gusto kong matuto mag-drawing, di ba? May ma-share ako sa kanila na alam ko. Sana makatulong sa kanila about sa kanilang course or kung kinahiligan nilang pag-drawing na katulad ko. Tatawa kayo yung mga nauna kong videos is about sa pag-makeup. So, parte pa rin po ng arts ang makeup, diba? Is ko din po kasi ang pag-makeup. So, kaya, share ko din yung mga alam ko. I'm not a professional makeup artist. So, natuto ako mag-makeup because sa mga YouTube tutorials din. Sa mga napapanood ko sa YouTube. And sa mga makeup artist na nag-makeup sa akin tuwing may pageant ako o may modeling ako. Dati, nung sexy-sexy pa tayo, di ba? Yun. Kaya natuto ako mag-makeup dahil sa kanila.
watching. If you like this video, give a thumbs up. And kung may gusto pa kayo gawin ko na look next video, leave the comment down below. And don't forget to subscribe. Thank you guys. Till to the next video. Bye-bye.